Hello guys, magandang hapon. Ito ulit si Mike Padua. Nakita ulit tayo sa pinaka-latest update na yung Lunes hanggang Miyerkules, September 19 hanggang 21, 2022. At ito pang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GraphSat sa ngayong araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Ang bagyong Sinan Madol ay naglandfall na po sa Kyushu kahapon at sa kasalukuyan ay nagtatawid na po siya sa hilagang kanluran na bahagi ng Honshu, Japan, at inaasahan po ito tatawid sa may coastal na area po ng hilagang Honshu sa loob ng 24 oras. At ito po ay nasa 100 kilometro bawat oras na lamang. Subalit malakas pa rin ang epekto nito. Nagbibigay pa rin ito ng damaging winds at mga malalakas na ulan na may mga possible flooding at landslides sa area nito ng Japan. So ito pong bagyong ito ay inaasahan po magiging extratropical cyclone o magiging parte po ng isang frontal system sa loob ng 24 oras. Samantala, sa ating bansa, meron pong elongated po na area of lower atmospheric pressure. Tinatawag natin ditong trough since nasa panahon pa rin tayo ng habagat, kaya tinatawag natin monsoon trough. At ito po ang dahilan kung bakit patuloy pa rin ang epekto ng hanging habagat na may mga kasama pong pabugso-bugsong ulan, na may mga thunderstorms sa kanluran bahagi po ng ating bansa. Especially dito po sa may Ilocos at Cordillera regions, gitnang Luzon, Metro Manila, Mindoro, Northern Palawan, Calamian Group, Panay Island, ibang portions po ng Calabarzon at ibang portions din ng Kabikulan. So medyo may hangin po tayo na pumapalo po ng 15 to 30 kph. Ang pabugso po ay umaabot po hanggang 50, lalo na po sa kanluran bahagi ng ating bansa. Dito po sa silangan bahagi ay umaabot lamang ng 40 ang bugso ng hangin. At magiging mas maulan po dito sa kanluran bahagi. Dito sa silangan bahagi, kasama po ang Kabikulan, ay mostly makulimlim lamang na may mga kasama pong mga padaan-daan lang mga few seconds of rain. Okay, hindi naman masyado. Unless may mga thunderstorms na dadaan, medyo tatagal po ito ng mga 5 minuto. So, depende na po sa kalakihan ng isang thunderstorm. Samantala, ang ibang bahagi po ng ating bansa magiging katamtaman ng lagay ng panahon tulad ng Visayas at Mindanao. Okay po ang panahon nila dyan. Mayroon range dito ng medyo mahina na high pressure. At binabantayan po natin itong mahabang monsoon trough na may posibilidad na magkakaroon po tayo ng tinatawag ng monsoon gyre, okay, o gyre. Ito po ay isang malaking area of lower atmospheric pressure na kung saan yung kanyang troughing sa dulo nito, left and right, o sa may western at eastern portions, itong troughing nito ay baka may karoon ng dalawang circulation, dalawang area of low pressure na kung saan ang isa sa kanila o dalawa sa kanila ay posibleng maging tropical cyclone. So binabantayan po natin itong development ng isang monsoon gyre o gyre dito po sa south of Okinawa within the next 2 days. Okay? So itong area na ito, nandito po ang possibility ng may mag-form na another low pressure area o dalawa sila. At papakita natin sa inyo mamaya sa computer models, lalo na yung European model na mas pinaka-accurate po sa mga lahat ng mga typhoon models. Okay? So, siya pa rin ang dahilan kung bakit may habagat pa rin tayo. So, baka umabot pa po ito hanggang weekend o next week. At mag-ingat lang po sa mga karagatan na apektado ng habagat. Magiging maalon po at mapanganib po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat, lalo na mga maliliit na mangingisda. So, please take all necessary precautions. Samantala, ito po yung tracking ng Asian agencies sa bagyong Nanmadol. So, dyan na po siya. Dadaan for the next 24 hours. Hanggang maging parte po siya ng cold front, itong si Nanmadol. At sa ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, nakita po natin dito ang troughing. Ito po yung trough. At meron pong umiikot dito pa rin invisible na akala mo parang bagyo. Pero hindi po ito. Ito po ay tinatawag nating upper level low. Low pressure po siya around 15 or 20,000 feet hanggang 50,000 feet. So, counterclockwise ang ikot ng hangin dyan. Kulang po yung mga kaulapan yan. Pero sa periphery niya, lalo na po dito sa may bahagi nito, and nandyan po yung development ng mga cloudiness, nag-enhance po itong upper level low ng mga rain clouds dito sa may southern at western portions itong low pressure system.
na medyo pang upper level. And then ito nga yung binabantay natin, itong line nitong tinatawag nating monsoon trough, kasi sa line na ito meron isa dito mag-form na LPA dito at meron pa rin po isa dito. So papakita natin sa inyo mamaya sa computer models. Ito po yung zoom in satellite animation. So makikita po nilang napakalawak po ang epekto ng habagat mula sa Ilagang Luzon hanggang sa katimugang bahagi nito. Northern Palawan, Calamian, Mindoro, binanggit na natin yan kanina. So, huwag kayong magulat kung bakit hanggang ngayon paulan-ulan pa rin tayo dahil nga sa epekto ng habagat. At ito po yung rainfall accumulation forecast hanggang sa Miyerkules. Inaasahan pa rin mga epekto ng habagat dito sa gitnang Luzon, ibang portions po ng Hilagang Luzon, Metro Manila, kanluran bagay po ng Mindoro, Northern Palawan, Calamian, Bicol region apektado rin, although ang mga affected areas po ay yung western sections like western Camarines Sur, Pasacao, Balatan, western sections ng Albay, Sorsogon. Samantalang ibang areas ay okay naman po ang panahon like the whole of Visayas and Mindanao. I mean the rest of Visayas kasi yung Panay affected pa rin ng habagat. Now, ito naman po yung pressure forecast for the next 3 days. So, bukas po ng hapon, ayan po, sinasabi ko sa inyo, magkakaroon po dito ng parang isang area of lower atmospheric pressure, tinatawag nating monsoon jar. Nandito, meron ditong mababang atmospheric pressure, but wala ditong kaulap-ulap, okay? Sa periphery siya magpo-form ng mga kaulapan. Isa po dito, ito magiging LPA, and then meron pa po dito sa may dulo ng monsoon jar. So, ang gagalawin niyan ay pupunta po siya dyan, pupuntang Japan. Ito naman po pupunta dito. Pero pag naka-escape na itong isang L dito, low pressure, ito naman isa dito sa may western portion niya, ay mag-west-northwest patungo sa Taiwan. Yan po ang binapakita ng computer models. And either one of those ay pwede maging bagyo. Kaya babantayin po natin yan, mga malilit na low pressure areas. So, ang habagat ay patuloy pa rin dito sa bahagi nito ng ating bansa. Okay? May mga paulan, pabugso-bugso, mga thunderstorms, lalo sa hapon o gabi. Miyerkules ng hapon, yan na po. Ito na yung isang LPA, papunta doon. Ito naman isa, ay posibleng stationary muna dyan. And then, tatahak po siya patungo dito. Ito po yung part ng monsoon jar na medyo mababa dito ang atmospheric pressure. May mga maliliit na bubwit, mga low pressure areas. Mga maliliit po yan. Hindi naman siya kalakihan, okay? At sa Webes, okay, medyo bagal lang ating net. Ayan na po yung isa. Posible maging TD o still a low pressure at pupunta yan dyan. Ito naman isa ay magiging low pressure pa rin active o pwede maging TD. At ang forecast yan pupunta po yan dito. Okay, going forward natin hanggang Friday. So, wala na yung jar. Mag-end na siya since malaki na itong isa dito. Although maliit pa rin. At may temporary northeasterly surge or northeasterly wind flow dahil po sa isang high pressure na nag-form na yun sa may central portions ng China. So, ito na yun yung system na babantayan natin by Friday po ito, September 23. So, binabase lang po natin sa European model kasi medyo magaling sila sa medium to long range forecast. So, yan po siya. Pagdating ng... So, ang gagalawin niya, ipapunta po dito, okay? Ipapunta dyan sa bahagi na yan ng ating northernmost part ng ating bansa. So, mga kababayan natin sa extreme northern zone, please take all necessary precautions paglalapit niyang maliit na system. Saturday, September 24, na po siya, patungo po sa Taiwan. September 25, Sunday, lampas na po ng Taiwan, baka malusaw bilang isang tropical disturbance o LPA o pwedeng TD pa rin siya. So, yan po ang magiging forecast for the next 3 to 5 days. Binuo ko na hanggang Sunday para alam ninyo mangyayari. So, patuloy pa rin ang epekto ng habagat sa kanluran bahagi po ng ating bansa, lalo sa kanluran Luzon, kanluran Mimaropa, and ilang portions din po ng Southern Luzon kasama po ang Kabikulan. Okay, so dyan po natin tinatapos ang ating update ngayong Lunes. And we will be back on Wednesday para ibigay sa inyo pinakalatest sa ating panahon.
Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.